Guys, okay, so good morning guys. Update sa ating cucumber o pipino. Ano ngayon? Ngayon ay September 21. 17 days. No? So, mayroon tayong ano, tips. Beginner's guide. No, para sa mga baguhan. Again, di tayo expert sa pipino. Yang upya lang tayo. Shout out sa gulayan ni Pino TV. Shout out daw. No? Okay, so practical tips tsaka beginner's guide. Kailangan ba itali para makaakyat ang ating pipino dito sa ating diamond trellis at V or W trellis. No. Kailangan bang itali? Again, ginawa natin guys, nagtali tayo ito. Gamit natin 'yung astrobag, pinutol natin. No? Tuli may mga tips tayo dyan. Doon sa mga previous nating mga tanim, doon sa talong. No? Paano mag-cut na mas madali ng mga ganito. No? Tinali natin ang ating mga pipino. Para makaakyat actually di lang yan yung ano di lang yung pagakyat yung goal natin no so ang pinakarason natin is parang may sign na may ulan lord thank you sana may ulan <laughs> ang mangyari kasi pag mabasa yung dahon tapos medyo mahaba na yung pipino natin ang mangyari is posible dadapa at hihiga dyan sa lupa no So, chances, ayan, si fungus. Kaway, kaway. No? So, ginawa natin para maiwasan natin na bumagsak. Yun bang hihiga, dadapa sa lupa ang ating mga pipino. Ginawa natin kasi nag-anticipate tayo ng ulan. Sana may ulan. No? Tagal na walang ulan. Ginawa natin na nagdilig tayo guys. Nagdilig tayo. Tapos this afternoon, after magdilig, magpakain tayo. First, pakain. Abangan nyo. Anong ipapakain natin? No? So yung mga replacement, maliliit pa. No? So bakit natin itinali again? Para hindi dadapa, hindi babagsak. O hindi, ano ba, hindi lalangoy. <laughs> Ay nako. Hindi hihiga sa lupa ang ating mga pipino. No, actually may may nakita tayo no na siya na mismo yung umakyat hindi na natin itinali saan ah, dito no so ito yung gawain niya ayan so hindi na kailangan itali kasi naka nakasabit na yung ito yung bigote niya doon sa ating trellis. No? So, kung mapansin ninyo, yung haba ng first twine, your single twine, na ilapag natin is medyo mahahaba. Siguro mga 2 feet, no? Mula sa lupa. No? Tapos, yung pagtanim natin is uh, naka naka flat dalawang row, left and right. No? Whereas, pag patayo pa lang or one row pa lang tayo, nag-single row, dyan sa gitna, So, di na natin kailangan silang itali. Again, iba-iba tayo ng uh, pamamaraan dito sa pagmanage ng pipino. Intercrop. Ayan, may land prep na ampalaya. No? So, paano magtali? Ang pagtali natin, guys, again, uh, the same. Paano tayo nagtali sa uh, ampalaya? Na ang pagtali natin is dito natin itinali sa dahon. Yung square nut isang ikot lang kita nyo ba yan tapos sa dahon no kasi chances pag madaana ng aso o ano yung dumadaan dito sa ilalim manok no pag dito nyo sa main talbos or main sanga itali chances matap yung pipino ninyo or kahit ano so para if in case may mga dumaan dyang mga buluyagon na yung buluyagon mga pasaway no so yung maputol is ito lang yung dahon hindi ma itong puno hindi ma yun mang di maputol itong mga puno no so lahat tinali natin sa dahon no tapos yan, again, ang gamit natin is ito lang. Astro No, sa so itinali natin sa dahon. Yan. Lahat tinali natin sa dahon. Yan. Importante para of course kung may mahangin din, may hangin din, no, may ulan. Sana may ulan na. So ang mangyari is di sila babagsak, di sila dadapa. Na di sila ma-stress so iwas stress no so at least diretso-diretso na yung pag, pag akyat nila dito sa ating diamond trellis or dito sa taas may diamond din may dito w at saka v trellis no so again sa atin importante yung pagtali ng ating mga pipino yan may multi crop na cucumber. Ano? Ampalaya. <laughs> yung mga ampalaya. Ah, dito natin ipakita yung F2. Galaxy Max F2. No? So meron tayong hindi pinotol. Hindi tayo. Hindi natin kinuha. Yung mga sumisibol lang yan guys. Ayan tinali natin. Na ampalaya. No? Kasi dating ampalayan. Dating ampalaya beds. Ngayon tinamna natin ang pipino. No? So diyan natapos na natin. Doon, doon sa taas, yung dalawang row, hindi pa. Tapos doon sa baba, may natali na rin tayo. No? So sa akin, again, uh, mas okay itali. It stress tuwing mahangin. Iwas was stress. It was fungus para di sila dada pa sa lupa no, kasi again uh, dito yung critical sa intercrop kasi chances pag may problema itong ating isang tanim pwede itong makahawa dito sa ating ampalaya again target natin makatanim ng ampalaya ngayong September 26 5 days na lang wala pang ulan so gagawin natin no so tapos na natin yan nasprehan ng chlorine for an asin for the second time ready na yan no for tabo ng mulch of course maglapag pa tayo ng basal commercial fertilizer maliban dun sa mga basal nating ipot ng manok no so once may ulan tabon tayo ng mulch no basta target natin bye September 26 magtanim tayo ng ampalaya dito sa gitna. No? So again, para sa akin guys, importante, importante 'yan. Pero not necessary. Importante siya, pero not necessary. No, kasi Uh, actually, base na nakita natin yung mga pipino, kaya na nilang umakyat na sila lang. No? Provided sakto na yung haba. Tapos, yung gaway-gaway nila maka... maka... yun makaabot lang dito. So, kaya na nilang umakyat na sila lang. Pero sa atin, prevent natin. Kasi yun nga, careful tayo. Kasi iba to. Naka-intercraft to. ng ang dyan sa gitna no, mayroon pa tayong multi crop <laughs> na mga ampalaya yan ang F2 yan yung ipapakita natin okay ba itanim yung F2 no so 17 days old okay lang ba to guys again yung mga maliliit yan yung mga replacement natin no also yan after pagtanim di na ulanan <laughs> Mahirap. Oh, no, so may, may amplaya F2 again. Ginawa natin, nagdilig. I think. Eh, puno na rin baril daw. No? Sumpay ko rin sang hos. No, so tapos dyan na area yung huli natin sa pagtanim ng 4 days. For this gap. Yan, shout out kay Magic Inting. Kare-kareng mubo dong, kaning husa dong. No? so ito yung kasabay doon. Di pa natin natali. No? Tapos dito may natali na rin tayo. Oh, no? so tapos dyan wala pa No? Tapos dito, may natali na tayo. Yan. So, ang pagtali guys, again, sa dahon. Sa dahon lang. No? So, 17 days. Okay lang ba yan guys? Tapos, ito yung astro bag na ginamit natin. No? So, paano magputol? Dito. Dito. Gamit natin yung cross ni majilan Yan no? So roll natin yung twine diyan ay yung astro bag tapos cut. May video ako diyan. Search niyo lang. No, so dito may natali na tayo. Diyan. No, so again, uh, mayroong mga maliliit pa. Kasi yun nga, mga replacement. No? Kasi after tayo nung nag direct seeding. hindi na inulanan mahirap no so yun lang beginners guide bakit importante magtali o itali yung mga cucumber o pipino para makaakyat no dito sa trellis iwas stress iwas lahat iwas iwas fungus kasi pag dumada pa sa lupa chances ayan kaway-kaway si fungus no Oh, dito diamond. <laughs> diamond lahat. Magic inting dito. No, so, yun lang. Maraming salamat. Pa rin si Jupila Farmer. Ang anak ni Matoy. Ang farmer nga gwapo. Suhito. Ugmay. Kahibalo. Apaan ay sabak kay manoon pa ko. salamat. And God bless. Thank you. Ayan, shout out kay Insakto TV. Andun sa inyo gao oh. Yung kanlaon. Makita dito gao Kasi yung isang area dito, yung dito na area, makita yung negros. Ayun, negros doon yun Doon yung canlaon. May times na makikita yung Mount Canlaon dyan. <laughs> Shout out insakto TV. God bless, God bless. Daming saging dito guys. Enter crap. Ano dyan? It's another source of income.